Good morning! Kain tayo! Kain tayo! Good morning, guys! Umalis. Hello, Sisi. Good morning. Narcila Caba. Shout out, Sisi. Good morning, sis. Live ng madalian. Kahit kunting minuto. Hindi kasi, almusal tayo. Almusal ko, sis, o saging. Saging saba. Kain tayo, sis. Good morning sa'yo dyan. Alam kong bisibisihan ka. Nagsumba ka ba, sis? Ako gusto ko rin magsumba. Kaso ano? Nagluluto kasi akong pantinda. Pag Sunday, oo nga pa, pag Sunday. Pwede. Sunday meron dyan sa malapit. Merong free doon sa Boulevard. Meron din dyan sa malapit sa amin. 150 ang bayad. Salamat, sis. Shout out, Narcila Caba. Okay lang, sis. Live lang ko, no? Ay siya. Buti sa inyo, everyday meron. Ikot. Parang nagsumba din yung aking LS. Walang hiyang LS ito. Ikot-ikot nga, Sisi. Sige na, Sisi. Baka busy ka. Okay lang. Kapango Vlog. Mega love shoutout Kapango Vlog. Bigyan kitang ano. Bigyan kita ng good morning, Kapango. Why I cannot bigyan ko sana ng jacket si Kapango. Paano ba? Bigyan ko sana ng jacket si Kapango. Paano ba? Kapango, good morning. Good morning, good morning. Thank you, morning, Sisi Kapango. Ay, magkakilala pala kayo, sis. Medyo naglaylo kasi ako sa YT, kaya hindi ko masyadong paano ba? Ay, ito na, meron na. Hindi siya, kapasensya na kayo guys, kasi isa lang yung cellphone ko. Paano ba magbigay ng kay Kapango? Meron na. Ayan, binigyan na kita ng Kapango Vlog. Thank you so much. Good morning, good morning, good morning. Salamat, Narcy. Nakaba. Oo, nakuha ko na, sis. Dapat pala scroll dito sa gilid. Thank you so much. Thank you so much, Kapango Vlog. Baba lang kayo ng ninyo, guys. Magkadikit naman kayo.
Mamaya dikitan ko si Kapango, baka di ko paano. Baka di ko pa kadikit si Kapango. Ayan, kay Kapango. Ipin ko sana yung ano ni Kapango, binaba. Hindi talaga pwede. Kaya hindi ko masyado nagla-live sis kasi isa lang yung cellphone ko. Mahirap magpindot-pindot, mawala ka sa live. Puntahan na lang kita mamaya, dalawin kita Kapango at kung di ko pa kadiktikan, didikitan kita lang. Sis Narcy, active ka pa sa Zumba? Everly ba kayong Zumba? Kapango vlog. Pero maganda. Kahit pango, Kapango. Salamat sa pag-ano ninyo guys. Sabi ko mag-live ako sandali kahit madali lang. Kasi matagal na akong hindi nagla-live. Baka parusahan naman ako ni Lolo. Okay lang guys. Sige, salamat sa pagdaan. Kakain lang naman ako. Sabi ko, ano ko lang ng live. Thanks so much Kapango. Narcy. Laka ba? Mahina talaga yung signal. Kabutoy Urig, hello. Puging Kabutoy, idol, sir. May buntag. Mga buwit, puging mga anak-anak dyan. May buntag. Pasok na sa work, malapit na. Ligo-ligo na kayo. May buntag diya. Kabutoy, 8 o'clock na. Kabutoy! Salamat sa paharang dyan. Kapango, ba ang ano, dalawin na lang kita mamaya Kapango. Salamat sa paharang. Ah!
Pinayoy si Sabios Farm, Migalab shout out. Bigyan kitang ayan, binigyan kita Pinay Vlog USA ng ano, moderator jacket. Mahal ta admin. Good morning admin Chaoyang. Mahal ta oy. Saging-saging itlog-itlog. Kaon ta. Time buntag. Sabi ko, mag-live ako sandali. Kumusta na dyan, admin Chaoyang? Oo, kaluluto ko lang, admin. Ito na si daddy din na nagbantay. Nung umuwi kasi yung anak ko, hindi ako nagtinda. Ayaw ko patindahin. Gusto lagi lang, siya lang, pahinga daw muna ako kasi andyan siya. Kaya nang bumalik, balik ako tinda. Ayaw na patindahin. Kaburing mo, walay gibo, walay himo, baya. Dan Kapango, ayan, dan na daw si Narcy Lacaba. Admin Chaoyang, noon sa manday imong bana, Admin Chaoyang. Labasahan ko ba yato ay late na. Pero mi kaya ako, halos hindi na ako magsilip sa YouTube. Pero ngayon, marami na akong time na magsilip-silip sa YouTube. Noon sa man siya. Ito may yung gibatyag. Dali dito ka sa Manila. Noon sa bayan yung panahon na, uy, kay, puro hospital. Kato ba yung pag-ulibod sa akong anak? Sobra simana siya sa hospital. Katunggingon ba na ako nimo? Sunod si Bunso naman kasi yung si Bunso ko na ignorante sa pimples baya. May nagtubo din ring pimples sa iyang naong. Uy, gisigihan man di ito niya. Gingon ana, uy, hindi ako ba diri ang naong. Uy, Diyos, kuyawa ko naman lang yun. May gani kay naulian sa antibiotic. Sunod naman ako na pod. Agoy. Dungan-dungan na. Makaka okay na siya kaman. Dito sa Manila, nagpa-confine. Dito mo ang mga bata. Yung ulit dahil siya. Nga na dahil sa imo ha. Amo na lagi na uy. Ulit yun sa gigikanan. Bitaw, grabe.
Kaning pitsaha o na ning guwana. Balik na siya sa Manila, admin. Kadaling huyos di ay. Dali naman to, admin. Imo ang tanggi. Imo ang tabay gipugnan. Imo ang tabay gipuro pambaya ba? Rumolian. Kabotoy. Sabi ni Chow Yang, oh. Sakit yang itlog. Hinda ko, di ay? O kuyos. Gibira. Oh, buatoy. Gibat ya admin pa niya, ngamot lang gad nimong bira-bira nimo. Ayaw gibira-bira. Kay na. Agihan gid nimong mamanata ka. May gani kay may gibatyag. Tawag admin ay. Shoutout Kabutoy. Paminalan niya Kabutoy. Kay may gibira na daring laga. O delikado da ang gihiwil. Ang kanong maghuyos. Kung sino naghuyos, admin kanang nagpupos. Nagluy-luy na. Kuan ba kanang kuyot na ba? RGTV, oy. Unsa man na? Ngaon ta. Gitapikan ba na mo ang bana ni Alvin Chow Yang sa nakumpain ba yan? Hingkuyos daw ang itlog. Iya daw gibira kay delikado dia ito. Kanang hintago na. Ikamatay man gyud to niya admin pa niya. Hintago nang iyang kuan ba? Yang egg. Grace TV, shout out. Good morning, Gopang Margie TV. Grace TV. Nasa sila ka ba? Chow Yang, Kabutoy. Ay, sus, grabe niya mo. Huwag mo kuyos na di ay. May ka na ulian, admin. Pagbira mo. May nga kay pulsado pa yung kamot ni mo, no? Shout out, mommy at all. Shout out, Grace CB. Thank you, thank you. Okay. No probs. Palibhasa, admin Chow Yang, dili ka. Kung baya kayo, ang imong lawak kamot baya, pasmado. Nakahugot ka pag yun kayo. Dili na madala sa bira. Hilak si admin. Kay katong pagbira pa lang nimo. Ibalo ka admin pa niya. Anong nag-uk-uk na ang iyang kuan. Kayo ka man dito pirmi sa iya, ha? Layo man mundo, ha? Mao nang muuk-uk jud. Hello, Sir Nars. Miguel of shoutout. Good morning, Sir Nars.
Nagkaon kog saging cernars o boiled egg. Unya, ingong si admin pa niya nga, sa nakumpayan daw yung bana, kuan daw, nag-uk-uk daw ang egg. Unya, iya gagi, delikado dahil na mag-uk-uk. Cernars, iya ko nung kuan ay, bunlot niya ba, kanang gihila niya. Seryoso ba? Seryoso di ay, niya, lain di ang gitapikan, Cernars. Sabi ko kay admin pa niya, sabi yan, kaya nag-uk-uk ang egg niyang bana, kay sabi daw, delikado daw pala yung mag-uk-uk. Iya ko nung gibira, sabi ko, sa Manila kasi yung semester niya, tapos siya sa Tarlac, mo nang reason, dili ba praktisado ba? Mo nag-uk-uk na lang. Nurse na, kay nurse man. Maugid expert gid sa nurse ana. Agoy, may gani kay guwa pa admin panyang. Na. Pita dili siya kuan ba praktisado admin panyang. Manghintago na lang to siya. Pero permi siya once a week imo siyang permi ba isang praktisado. Dili siya mura man nagnauwaw ba, nahiya, nag-shy na ang mao tong hintago na lang. Nya dili ka man pud permi mo adtong Manila. Mo nang mahitabo admin panyang. Kaya kay naulian na siya. Pag suro si manaha pud og uli oy ang adto. Tungo sa heart oy. Kani man kung may heart, pares kang daddy di ba ay? May sa heart man na si daddy di. Nya karon imbalik sa normal ay. Imbalik sa normal admin panyang sa nadala baya sa bulong. Ang may heart kaya kuyap-kuyap lang. Kaya mani mong huyap-huyapon. Kung ba? Lambing-lambing lang ba? Sir Art, may love shoutout Sir Art. Good morning, Sir Art. Gopang Margie, thank you so much. Big House, thank you so much. Sisinin, Sexy Narcila Cava, thank you so much. Margie TV from Sir Art, Lee Mix. Moto ang dahilan admin pa niya. Mo na yung mga reason. O may sa heart daw dapat. Huyap-huyapon lang ba? Complete ano ba siya? Parang, hindi man totally ma-health tala, mawala ang sa heart. Andyan na yung TV. Pero yung palagi mo siyang, kaya ganun admin pa niya, dapat alagaan mo na admin pa niyang. Alagaan mo na siya admin pa niyang. Huyap-huyapon lang yun siya admin pa niyang. Maulian, mawala na yan sa heart. Hindi man mawala yung ano niya, Margie TV, Mr. Art Lee, hello! Ayan, Sir Art. Oo, napapaya talaga ako, sister. Nung yung anak ko, ano yung mga ang dugo ko, nagda-diet ako kasi takot ako. Nagba-boundary na. Ano ba yan? Guwaps. Maglalampas na sa boundary ng mga kaya nagda-diet na ako. Papalampas na admin panyang. Buti nga, nung umuwi ang anak ko, pinaano ako lahat. Naging yung ano bang pangalan niya, admin panyang? Nagkaroon ng idea na stop siba kaon hab-hab. Yun nga. Kaya non-fat na lang, ganun na lang. Try ko talaga na trinay ko talaga, nagagalit nga sila kasi natatakot na kung, ang dami ko naging nakakatakutan.
Kain ng mga ano-ano. Alam niyo naman si Mami, masiba. Iba kasi insurance na nag-diet sa biglang payat. Oo nga no. Hindi nag-diet talaga ako, sisi. 1 week na, hindi naman kasi ako lagi dito sa waiting. No rice talaga ako, no rice. Pero babalik din ako sa rice, pero limit na. Hindi na yung kagaya na, ako kasi plangganita talaga. Oo, pumayat talaga ako, admin. Kasi nga, since na nagpa-blood, ako, nalaman ko na papalampas na yung mga ano-ano ko. Inano ko na talaga. Papaya talaga kasi no rice. Oo, try ko nga yung gulay lang. Kakapuro na lang. Takot na rin ako mag-rice nga. Nagagalit nga yung mga anak ko kasi nga, hindi naman nga niya, ano nga niya ang ano mo. Bakit takot ka na sa rice? Kasi nga pala, binabasa ko yung pala daw na rice, dami pala daw yung sugar. Kaya takot akong kumain ng rice. Oo nga. Karne, ayaw ko na din ng karne. Yung isang karne na lang. Yun nga sabi ng mga anak ko, pwede ka naman ngayon mag-rice. Bakit ba takot ka mag-rice? Ganun pa rin daw ang kain, sabi ng mga anak ko. Kasi hindi ka naman talaga para nasa boundary pa lang. Pero, siyempre, mabuti na yung nag-ano ka talaga. At gusto ko na rin makasanayan, sisi. Kasi ako, magana ako kumain. Hindi ka mag-rice, kunti lang. Oo. Rice brown ba pwede? Dito kasi, iwan ko ba sa lugar na ito kasi, diba sa part ng banda Bisaya na kasi ang Masbate. Buti pa doon may mais ba yan, no? Iwan ko ba sa lugar na ito, walang mais na bigas. Oo nga, yun nga ginatatakukan ko, Gwapang Margie. Kasi basa ko talaga na ang taas pala ng rice. Kaya ayaw ko na talaga ng rice. Kahit sinasabi na, kahit nga 1 cup lang nga mama, kumain ka. Naku, iwan ko ba dito? Walang bigas, mais. Meron yung mga nilaga, baga, yun lang. Kaya palang biglang ka rin si Margie, nagpapayat. Pag-diet ka din ba ya? Kasi iba din ng katawan ni si Margie dati. Di ba sinabihan kita sis na, Gwapang Margie na, ba't ang payat mo na ngayon? Parang ganun nga, kaya sinasanay ko talaga kasi sa totoo lang guys, ako talaga ang rice. Kahit punting isda o karne lang ba ya, o sabaw lang, basta marami ang rice at langganita yun, basta yun. Sir Nurse, thank you. Oo, ewan ko diyan sa Manila, Admin Chow Yang, para meron yata dyan. Dito talaga sa Legazpi, walang mais.
Mais lang, mga linaga, ganun. Ay, nagpalit ka na naman ng jowa, Gwapang Margie, kasi parang warlock kayo nung yung nakikita ko lagi na sa live mo eh. Ah, wala sa Manila. Ako makatikim lang ako ng mais pag umuwi ako doon sa amin sa Masbate. Dadala talaga ako dito ng konti lang kasi ako lang naman kakain. Kasi sila din naman kumakain. Kaya may bago sa Margie. May bago naman. Kano ulit, Margie TV? Kano ba ulit? Gwapo din sana yun eh. Magandang mata nun. Ah, feeling ko naman marami doong mga nag-ano-ano sa'yo sa YT kasi maraming mga Inglesero doon. Pag nagla-live ka. Sir Nars Anton. Kumusta si Ma'am Gian? Gwapang Gian Lee. Ang daming ano-ano kay Margie TV na mga afam. Sabi nga, paghahanap ka lang naman ng ano, yan ang maganda. Yun parang active din yun, may YT din yun eh. Nakita ko YT noon, live mala o short. Yan ang maganda. Sir Nars Anton from greet ka ni Mr. Artley. Sir Artley. Ayan. Mr. Artley Mix. Nag-live ka madaling. Saan ka ba, Sir Art? Sa labas ka ng bansa, Sir Art. Ibang bansa ka din, Sir Art. Kasi kanina, tinitingnan ko yung live mo, mga anong oras yun. Di ba nagpunta ko, Sir Art? Kaya pala, Sir, si Sir Margie. Loko din yun. Ano, kay Sir Art kanina, maliwanag na mahangin-hangin. Sabi ko, gabi pa nga dito, madilim pa. Gracie TV. Kaya sabi ko, baka hindi dito sa Pilipinas si Sir Art. Baka may gustong iba, ano. Gwapang Margie, ayaw niya na nandoon ka. Kabotoy. Bisi-bisihan na yung Kabotoy. Lapit na pasok sa trabaho. Bakit maliwanag? Ay, siguro sa ilaw yung kanina. Yung mahangin-hangin ba na tinutukan mo, Sir Art? Yung mga puno ng saging? Medyo maliwanag yung ano niyan. Parang araw, pero ano pala yun? Ay, ano pala yung ano? Sa ilaw yata yung pa-recorded yun. Kaya pala, umaga. In love lang yun sa'yo, ano, Margie TV. Sobrang love na love ka nun. Kabotoy from Mr. Artley Mix. Sipag din mag-live si Sir Art. Monica na. Monica naman, Sir Art. Kabotoy, Orin. Admin Chow Yang. Hindi andun na sa Manila si Mr. Mga Admin Chow Yang. Punta-puntahan mo na lang yung Admin Chow Yang para ano ba ya? Maging magaling siya uli. Margie TV, hindi makamove on kasi love na love ka nun. Kaya ganun.
Ganun lang yun. Sobrang love ka. Sana. Love na sakal. Ganyan yung iba, ano maraming klase kasi ang love eh. Merong madamot, merong ano. Hello, Nas. Channel ni Nas. Ayan, bigyan kitang jacket, Nas. Shout out sa yung channel. Meron ka ng moderator. Marami kasing klase ang love. Merong mapagbigay, sakim, merong sakal, merong mamahalin talaga, paubaya. Ganyan yan. E di mas masaya. Okay na yung ngayon mo. Kita naman, happy-happy siya. Yung jowa ko, kahit may kausap ako, okay lang sa kanya. Trust niyo, yun ang maganda. Shout out, Nas. Good morning. Sir Nurse, Sir Art, Mr. Artley, Chow Yang. Ganyan talaga. At least ngayon okay na. Ganon daw yun. Pag hindi okay, alangan naman na patuloy ka pa doon. Tama yung decision mo, Margie TV. Wow, ipakasal na kayo. Apam din ba siya? Apam siya o Pinoy na? Parang Pinoy na yan ah. Baka yung na yan forever mo. Ay, wow, apam yan. Paghanap ka lang naman ng pangalawa, di apam na. Yung sa iba. Wow, Europe! Sarap-sarap ng Europe. Lamig-lamig doon. Okay yan. Hindi nag-work ang isa. Di yan naman. Sana apam uli, Margie. Sana apam uli, Margie. Yan na magiging swerte ni Margie TV. Apam. Kasi yung asawa yata niya sa una Pinoy eh. Pinoy yata yung ano niya sa may channel na. Wala. Wala talagang walang ano ang TV. Gago. Nas, thank you so much, Nas. Sir Nurse din yata ito. Pangakpam down beauty ni, ano. Oh. Pangapam, dapat yan na. Sayang ang beauty kung i-ano mo ulit kung Pinoy ko, hindi naman maganda yung samahan. Narsila ka ba? Thank you. Kapango vlog. Kabutoy. Thank you so much, Kabutoy. Orig.
Admin pa niyang hindi pumupunta ka sa Manila. Nas, 1 plus 1 equals 2. Oo, tama pa niyan. Kung maganda ugali niya sana, pag ibawal ang susunod. Puro bawal doon ako nag-ila. Di niya ako mahal. Oo nga, no. Oo nga, Margie. Pang-apam kaya, pahingi. Binti. Kapang Margie, may nanghihingi sa'yo, Kapang Margie. Oh. Marami dollar yan si Margie. Idol Nas. Sir Nars. Idol Nas. Thank you sa pag-bisita. 1 plus 1 daw. Puntahan kita mamaya. Idol Nas. Kung hindi pa tayo dikit. Kasi isa lang kasi yung nilalive ko sa ano. Oh, wala daw 20. 25 lang. Marami na yan dollar, hindi ako artista. Hindi ka ba artista? Akala ko si Nas, na asawa ni Maika. Kas na lang. Oh, kas na lang daw ngayon, Margie. Maraming kas yan si Margie. Ay, si Margie TV! Naunahan kita, admin Panyang. Thank you, Margie TV. Guwapa. Alam mo yung ano ko, kunti na lang. Makukuha ko na rin, pero sa tagal din eh. Ngayon ko lang nagtagal talaga yung ano ko. Panyang, ba't di ka nagsusupport doon sa kanya? Oh, ang ganda mo mukha kang Lola. Lola naman talaga ako. Ikaw talaga, Nas. Grabe ka naman. Talaga naman. Lola naman talaga si Mami. Lola ni Choco. Panyang, ba't di ka nag-support doon sa kanya? Iniwan na din ni Panyang yun. Ako, nakabisita ako doon. Tiningnan ko yung mga shirts niya. Gopang Margie. Puro mga, mga crocodile ba yun? Pero ako pinuntahan kasi puro mga, shirt ang niya. Idol Nas, nagsasabi, ang ganda mo talagang sexy. Cream pa mag. Sisay ba? Sino ba to si Nas? Pasaway ka Nas, hahapon niyang unsob ko na yon. Saga na mo talaga ang sisi. Cream pa mag. Cream pa mag. Ano yun? Unsob na yun ni Margie TV. May bago na siya, Margie TV. Ganun daw yung pagka, hindi na magkasundo. Bakit pa mananatili? Hindi patuloy sa unahan na huwag mo nang lingunin pa. Pwede doon, as God win. Buti pa si Nas, very, masalita. Thank you, Nas. Sa pag-stay dito. Galit siya, friend niya, masupport sa akin. Pero din niya nisip, friend ko. Pinadikot ko sa kanya. Oo nga. Loko din yun, Lalo pa siguro kung nakatambay lang. Gracie TV, thank you so much, Gracie. Okay lang, Gracie. Baka busy ka dyan. Ay, salamat talaga, Sir, Nas. Kasi, itong live ko, ko lang naman yung parang lang ba, pa-check ko lang kay Lolo. Pa-check konti kay Lolo. Kasi
Tag-upload daw, nag-premiere ako kahapon. Sabi ko, upload. Magidamay. Nagpapakampi pala, Margie TV. Di niya alam, ha? Kaibigan mo yun. Hindi lang yun makamove on, Margie. Hindi yun makamove on. Hindi na siya makahanap ng isang Margie. What if kung naging katuluyan yun ng Margie TV, no? Ay, thank you naman, Nas. Thank you sana. Sana maging katotoo yung pagdadasal ni Nas. Shoutout kay Nas. Thank you so much sa yung, prayer. Sana magkapera ko. Matagal-tagal mo para bago iniwan, Margie. Pinagtitiisan mo muna. Thank you so much, Sir Nuts. Ako'y magkapera. Yun, tama yun. Kapwa Pinoy, alangan sa kanya magkampi. Nakshi, good morning. Shout out. Good morning, Nakshi. Bata yang sinas. Oh, bata ba yan? Kilala mo yan, Admin Panyang? Shout out, Cheryl G. Sinara. Shout out, Nakshi. Kilala mo yan, Admin Panyang? Sagot lang naman ako ng sagot. Yun din sinasabi-sabi niya, di sasagutin. Thank you, Nas. Bata ka daw, sabi ni Chow Yang. Ha, muni help ko. Ito. Lola na, sabi ni Nas. Lola ni Choco. Lola na ni Choco. Tiningnan mong video niya, bata. Ikaw, apo ko na, Nas, kasi bata ka daw. Sana magkaroon na ng yung mga anak ko. Gusto ko para may apo na ako. Lola na nga ako ni Choco, yung alaga kong aso. Yung parang lang na magkaapo. Nangangarap magkaapo. Ilan po ba anak ka? Tsaka ako mo. Sure, Gisenara, okay ka na ba, Nakchi? Nagkasakit ka ba, Nakchi? Nakikita ko doon minsan kasi hindi ko masyadong lang. Pero hindi naman ikaw pumayat. Nag-assume lang magkaapo, Nas. Wala pa akong apo. Kasi ayaw pa nila. Anak ko, 4. Apat yung anak ko. Thank you so much, Gopang Margie TV sa pakulay.
Google ako, isipin. No problem. Sinas. Thank you na sa tambay, Nas. Hindi na, ano kasi nung umuwi ngayong anak ko, Gapang Margie, pinahinto ako, nagsunod lang ako kunyari, pero nung umalis, binalik ko yung tinda-tinda ko, kunti lang naman kita ko, pang libre ulam, kain lang namin. Kunti man lang kita, walang kita, ang balik kita ko, yung kain namin. Kasi pagka di ako magtinda-tinda, pag oras na kumakain kami, merong ayaw ng ganitong ulam, hahanap ako sa ibang tindahan. Mabuti na yung may tinda ako, ipipili na lang sila kung anong gusto nila. Hayaan mo natin pag nagkapira kapag dalawa kita. Nas, hello, Margie TV. Kilala mo si Nas, Margie TV? Ang cute ni Nas, madaldal. Thank you so much, Nas. Ano-ano mo yung aking live. Wala naman, Margie. Yung binibigay sa akin ng anak ko, niro-rolling ko lang para hindi maubos agad. Yun lang idea ko. Wala naman kami work ni Daddy. Daddy senior na. Ako pa senior na din. Pakaluto ko, Gwapang Margie. Siya na doon. Yan, nilalagay ko na doon sa, sa may gate namin. Thank you so much naman, Nas. Siya nagbabantay-bantay doon. Ako siyempre pagod. Tapos kakain. Ay, matanda na ako. Gwapang Margie. 5'4 na ako, o 5'6 na ako, malapit na. Malapit mag-senior. Wala pa. Wala akong is-is. Semester lang. Kasi hindi man ako nag-work. Gusto ko asawa agad. Kasi nga, sobrang tahimik siya, Gwapang Margie. Sobrang tahimik siya, ganyan lang talaga siya. Tahimik lang siya. Tapos, alam mo kung ano pinakaayaw niya, yung sinasabay siya sa mga video-video ko. Ayaw na ayaw niya talaga yon. Kaya minsan, nagbibideo ako, nakasabay siya, nasa likod ako. No problem, spare ka lang. Thank you, Nas. Sa ano ba ya? Sana Margie, nung sa FB ba ya? Ang una kong upload doon, yung kasama siya, 19K viewers sana yun. Ayaw, sundan natin. Yun ang bali, i-content natin. Ayaw, nagtatago, daming dahil yan. Hindi ko yan naisip, Gwapang Margie. Yun ang pinaka-regrets ko na hindi ko nag-self, Sayang nga kasi ilang taon na ako. Sir Art, thank you so much, Sir Art. Dapat sana noon pa, kasi nung kapanahonan na bata pa si Mister, siyempre di mo yun maisip na ganun kasi kapanahonan, marami pang kita, hindi mo na naisip yun. At yun ang pinakasisisi talaga. Hindi mo isipin na aabot pala sa oras na mawawala pala mga yun. Kahit wala ka work, nagbayad. Oo nga, sana nag-self-employed ako. Sayang nga. Pero din sana pagdating ng oras, ng panahon. Kahit konti.
Kayo yung mga bata pa dyan, mag-is-is na. Nako, huwag gayahin si mami. Mag-self-employed na lang. Wala din, Margie. Si Admin Panyang, bata pa yan kasi. Parang nasa 40s pa lang yan si Admin Panyang. Pwede pa yan. 40s or 30s yata yan sa Admin Panyang. Bata pa yan sa Admin Panyang eh. Depende naman sa hulog, Gupang Margie. Kasi si Mr. lang, siguro yung hinuhulog lang sa kanya ng company nila dati. Nasa 3 plus lang. Depende sa hulog. Meron talagang 5K. 5K plus. Oo, Admin Panyang. Magbayad ka na. Ikaw, Nas, magbayad ka na din. Kasi bata ka pa. Shoutout Sir Nar, Sir Mr. Lee, Mr. Artley. Ba't hindi na pwede, Admin Panyang? Malayo ka pa naman Habang di ka pa nag-50, pwede pa. Oo nga, para sa anak. Tiya mo, maka 1,000 kayo sa libo. Tiya mo, maka 1,000 kayo sa libo. Connected na yan. Sir Nas. 10-20. Tapos ka na yata, Gupang Margie. Ilang taon ka na naghuhulog. Tapos ka na. Sure ball na yung kurukuyakoy ka na lang. Sir Kabutoy. Thank you so much sa pamaypay, Sir Kabutoy. Maghanap, malungkot si Mike. Who's Michael S? Who's Michael S? Kompleto ka na yan, Margie. Pwede ka nang Pag kompleto na yata, pwede na mag-stop. Admin Chow. Hindi man kasi kompleto ka, Gupang Margie. Hindi lang burial makukuha. Oh, hindi lang burial makukuha mo. Malaki ang makukuha ng mga anak mo. Kasi nga si Daddy din ang na siya senior. Ang laki din ang nakuha niya eh. Meron naman, Sir Nas, meron naman. Electric fan. Dirk, Greasy TV, thank you. Patuloy ka lang dyan sa iyong ginagawa. Yan ang maganda. Buti nga. Kasi yung mga ibang OFW, wala pala. Hindi, yung iba nilang amo, hindi man pala naghuhulog. No problem, Sir Nas. Chow Yang. Kompleto. Huwag mong isipin muna yan. Margie TV, enjoy your life na muna with your afam. Buti pa si Sir Nas, may pera.
Sabuyan mo naman ako dito, Sir Nas. Sagana sa pira, Sir Nas. Sureball na yung pakurukuya-kuy ni Margie TV. Enjoyin mo muna yung ano mo, afam. Admin Chow. May channel ka ba? Ang laki na siguro yung channel ni Nas. Nakita mo, Admin Chow, yung channel ni Nas? ₱1,000 ka. Ang dami mo pira eh. Pira-pira. Apam ko, travelers. Ay, ganda yan. Ano ka pang Margie, masasabay kayo sa mga travel niya. Wow, kaka-enjoy yan. Bata, ay. Naglalaro lang yan si Nas. Thank you so much, Nas, at nadaanan mo ako. Ay, baka si ano ito? Sa airplane. Lods, Nas, sa airplane ka. Thank you so much naman, Nas. Sa airplane yata ito eh. Hayaan mo na. Ciao, yang. Watch naman nyo yung Sir DJ. Good morning, Sir DJ. Shout out sa'yo, Sir DJ. Okay. Okay, Nas. May bago akong upload, Admin Chow Yang. Pa-watch naman nyo. Shout out, Sir DJ si from Canada. Kaka-enjoy yung bago mong apang Margie. Kasi mahilig mag-travel, masasabay ka sa mga travel niya. Enjoy yun na lang sa paglalaro mo, Nas. Sana magka 1,000. Sana nga, no? Sana magka 1,000 ako. Pag di lang anghel sana si Nas. Malamig na sabaw ko. Shout out, Sir DJ. Thank you so much, Sir DJ. Admin Chow Yang, Nas, Nurse Anton, Sir Mr. Artley, Margie TV, Greasy, Kabotoy. Thank you so much, Kabotoy. Nakshi. Thank you sa pakulay mo, Margie TV. Thank you so much, Gapa. Greasy, Sam Globes. Wow, si Sam Globes, what gloves do you have at home? I like gloves. Hey everyone, thank you so much, Sam. I will give you some moderator. Ayan. Welcome to my simple channel. Shout out to the channel of Sam Globes. Yes, Margie, tagulan na kasi. Oo, tagulan na. Dito, tagulan na dito lang. Ako madaling araw. Madaling araw dito masarap pa matulog. Do you have any disposable gloves, plastic gloves, rubber gloves, cleaning gloves, surgical gloves? Yes, I have. Pakita ko sa iyo. I will show you.
This one, I use this every time I cook. Para natalsik-talsik. Disposable gloves. I use this every time I cook my tinda. What you call that in English? Nice, disposable gloves. And every time I clean my toilet or CR. Reggae, while you're live streaming, would you wear disposable gloves on both hands just for me while you're live? Thank you so much, Nas. Okay, I will follow you. Some gloves. Gracie TV, sundo na to nita. Kay English ra ba nang iyang gitabi-tabi. Oh, some gloves. Can you see this? Yes. Ha. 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 Oh. Oh, I used this already. Then, what after when I use this? What's the Thank you so much, some gloves. This is your channel. Gloves, some gloves. Baka kung ano pinagawa niya sa'yo later, halaka. Thank you so much, Nas. Ganun ba, Sir Mr. Lee? Ala, natakot na rin. English kasi yan eh. Alaga, kilala kasi ni Margie. Kilala mo yan, Margie? Okay, enjoy your staying here in my simple channel. Thank you so much, Sir Mr. Art Lee. Nas, wala na yata sila. Thank you so much, some gloves. Mommy. My name is Mommy. Thank you, guys. Pag-i-end na ako. Thank you so much. Bye-bye. Good morning. Thank you so much sa pag-stay, Sir Art. Thank you so much, Kabotoy. Margie TV, thank you sa pulay. Thank you so much. Bukas ulit, samahan niyo ulit ako sa akin pag-aaral-musal kahit saging lang at itlog. Ito ang iyong Mommy Manay Regent Vlog. Kung walang Ray, walang Jean Regent Vlog. Ching, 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 ching. Bye-bye! Ayaw.